Wow! Umabot na tayo ng 121. So astig na astig to mga ka-IT. Hello sa mga ka-IT natin dyan. Andito tayo ngayon sa taas ng ating bubong para itest itong ating new breed of hybrid na Ultra, no? Yan, Skywave Super Galaxy Ultra. Ipapares natin itong mga ka-IT sa ating Mamba. Sa ating white Mamba, no, yung B52565A. At tingnan natin kung meron bang improvement, no, ang ating Mamba after na ma-connect natin itong ating Ultra. Yan. So, new breed of hybrid Ultra, mga ka-IT. Yan. So, i-connect natin dito sa ating kawayan. Yan. And then, dito yung location ng tower. Okay. So, connect natin. And then, i-test natin sa baba. So yan, tapos na natin ikabit ang ating Skywave Ultra. So dito yung location ng ating tower sa side na to. So bababa tayo at ikabit natin po sa ating Mamba ang cable. And then itest natin. So ito na ang ating white Mamba at nailagay na rin natin ang ating SIM card. Ang gamit pala natin mga ka-IT ay smart rocket SIM. At dito malakas ang smart sa ating area, no? Yan, 5 bars ng ating nakakuha at hindi pa natin nilagay ang ating antena. So, ito pa siya. Okay, so magte-test na lang tayo na hindi pa natin nilagay ang ating antena. And then after that, ilagay naman natin ang ating antena. Before we start, shoutout muna tayo sa kay Densky. And of course, shoutout na rin sa kay Nonoyan. Iyan, maraming salamat sa inyo mga idol sa patuloy na panonood sa ating channel. So dito sa ating cellphone, iyan, connected na tayo sa ating Huawei B525 E295. So mag speed test tayo. Okay, so ang ating gamit na SIM ay Smart Rocket SIM na pinaloadan lang natin ng All Data 99. Okay, so speed test tayo. Yan, first test. Okay. So, good ang latency ah. Wow, grabe ang taas. Grabe, oh, 96 Mbps agad. Wow, nice one. So, ito mga ka-IT ah, nasa first attempt pa lang tayo ng ating speed testing dito sa ating white Mamba. At i-check natin ulit. Yun, no? So, hindi bumababa ng 50 Mbps, ah. So, mataas pa rin sa 50 Mbps. At ang kanyang upload, wow! Amazing! Latency, 47 lang. So, test natin ulit. Ayun! Wow, astig talaga tong Mamba na to, mga ka-IT. Wow! So, pag ganito ang connection nyo sa bahay, no, siguro no need na magpa-fiber kasi yung fiber man lang ay nasa 50 Mbps yung pinaka-minimum. So, depende pa rin, no? Pero para sa akin siguro, okay na to. So, yun mga ka-IT, tingnan pala natin, no, ang settings natin sa ating white Mamba. Oops. So, I guess ito mga ka-IT ay naka-carrier aggregation na, no? So, yan. Dito sa taas, yan, yung Smart LTE CA 4G Plus. So, punta tayo sa home. Yan. So, naka-carrier aggregation na tayo dito, mga ka-IT. Check natin. Okay. Ayan. So, yung ating band. Band 1 tsaka band 3. So yan mga ka-IT, no, dalawang band ng ating na-select at naka-carrier aggregation na ang ating Mamba. So that's why ito yung nakakuha nating speed sa ating speed test. Third test natin is nasa 89.9 yung download tsaka upload is 17.9. Okay, so for the last time. So ito mga ka-IT ay hindi pa natin ilagay dito, no, ang ating Galaxy Ultra na hybrid. Yan, at nakakuha nang tayo, no, ng speed na
hindi bumababa sa 50 Mbps, tsaka ang upload napakaganda and stable no ang kanyang latency. Wow. So ang gagawin natin mga ka-ITIN next ay subukan naman natin na kumonect sa kanyang 5G. Ito yung Huawei B525 5G E295. Okay, so connect muna tayo sa kanya. Password. So yan mga ka-IT, connected tayo sa kanyang 5G. Now, try nating mag-speed test, no? Using 5G. Okay. Oops. Ito. Okay, so first test natin, no? Using 5G. Ayan. Okay, yung latency niya. Naku, hindi talaga bumababa ng 40, oh. So, first the test natin. Download niya is nasa 97.8 agad. Saka yung upload, 20.8. Woo! Satisfied na satisfied tayo dito, mga ka-IT. Second test natin. Wow! Umabot na tayo ng 121. So, astig na astig to, mga ka-IT. So, umabot na tayo ng 121 Mbps ang ating download, tsaka upload 24.8 Mbps. Nice! Goods na goods talaga. Nice! Oh, ayos! So, ang gagawin natin mga ka-IT, no, ilagay natin ang ating antena. Eto. Tingnan natin kung mayroon pang changes na mangyayari. Yan, so ilagay na natin ang ating SkyWave Ultra na hybrid. Okay, tingnan natin kung mayroong changes sa speed after nating mailagay ang ating antenna. Yan. So halos walang changes mga ka-IT, no? 5 bars pa rin ang ating signal. Iyan. So, magte-test tayo. Check natin kung mayroong changes sa ating speed test. Iyan. So, mga ka-IT, mag-speed test tayo. Connected tayo sa ating Mamba, no? Iyan. At nailagay na natin ito ang ating antenna. Okay. So, mag-speed test tayo. So, first speed test with antenna. Ayun, oh. So, yung latency niya, so, same pa rin, no? Nasa 40 plus. At ang kanyang download, 88.0, tsaka upload, 27. So, try natin ulit mga ka-IT for the second time. Ito, with antenna na to, ang ating Mamba. So, latency niya nasa 44 pa rin. Wow, stable na stable yung latency. Tsaka ang download, yan. So, pangalawang beses na, 80 Mbps. Wow! Nice! Okay na okay to. Okay na okay itong si Mamba, no? So, kahit naka-all data 99 tayo, mga ka-IT sa ating Rocket SIM, ay mataas ang ating nakukuwang download tsaka upload speed. Okay, try natin ulit. Yan. Uy, bumaba ang ating latency. Tsaka ang ating download, no? Napaka-stable, no? 86 Mbps. So, 80 up, no? Ang ating download speed, tsaka ang ating upload. Wow, hindi rin bumababa ng 20. Astig na astig itong Mamba, mga ka-IT. Wow, nawaw ako dito. Alright. Okay, so next mga ka-IT, mag-connect naman tayo sa kanyang 5G. Ayan. Okay, connect. Huawei 5G, ayan na. So, connected na tayo. And then, mag-speed test tayo ulit. Ayan. So, connected tayo, Huawei B525-5G-E25. Okay, first speed test natin. Wow! Mas lalong tumaas ang download. Pumalo na ng 100 Mbps. Wow!
Tsaka ang kanyang download. Oy! Hindi bumababa ng 20 Mbps mga ka-IT. Grabe talaga. Sobrang galing talaga nitong Mamba talaga. No? So, naka-carrier aggregation. So, try natin ulit. Wow! Wow na wow! Grabe, unbelievable, no? Parang hindi ako makapaniwala sa speed na nakukuha ng Mamba, pero ito, kitang-kita natin. At yan, yung ating download sa pangalawang speed test natin ay 73. Tsaka upload, hindi talaga bumababa ng 20 Mbps, tsaka stable ang kanyang latency. So, for the last time. Okay, so goods na goods mga ka-IT, no? So ito na yung gagamitin ko sa aking piso Wi-Fi window machine. Alam nyo ba mga ka-IT, itong aking Mamba ay binigay lang sa akin to ng aking kaibigan. Since nangyari dito mga ka-IT ay hindi na gumagana itong mga LAN ports niya. Itong apat. So hindi na yan gumagana. So baka malamang doon sa kanila ay naapektuhan ito ng kidlat. So, ito mga ka-IT, pangalawang Mamba niya na to. Yung isa ay bininta ko na since na merong bumili. At ito na lang yung natira sa akin. So, gagawin ko dito mga ka-IT, since na hindi na gumagana yung LAN port niya, so, papaano natin siya makonect sa ating piso Wi-Fi window machine. So, gagawin ko dito mga ka-IT ay bibilhan ko siya ng Wi-Fi repeater. Tapos kukonect ako via 5G and din doon sa Wi-Fi repeater ay doon ko ikukonect ang aking piso Wi-Fi window machine. So abangan nyo mga ka-IT ang ating setup using Wi-Fi repeater and din doon sa Wi-Fi repeater doon tayo kukonect ng ating piso Wi-Fi window machine. Tingnan natin kung mayroong bang changes sa speed or wala. So kung goods naman ang kanyang speed, no, kung wala naman masyadong changes dito sa mga speed test natin na nakuha, ay yun ang gagamitin nating setup para naman magamit natin itong ating Mamba, no, para naman na bumilis-bilis ang ating connection sa ating PC Wi-Fi window machine. So mga ka-IT, hanggang dito lang ang ating speed test sa ating video na to and see you sa ating final deployment using Wi-Fi repeater at ng ating PC Wi-Fi window machine. Alright, see you!